Lagi na, go. Yeah. Video nga eh. Ay. Davao Adventure. Sama kayo sa biyahe namin. Supersonic drone should hit you in just a few seconds. The supersonic drone should hit you in just a few seconds. Morning, we are here now at Antipolo ng Quezon. I-deliver kami ng mga COA trucks sa Davao. So, approximate na makakarating kami after 3 days na biyahe. Dire-diretso, walang tulugan. Good luck sa amin. Sa highway sa Sorsogon bago ako pumunta ng Matnog kasi hindi na namin kaya, sobrang haba na ng biyahe namin. Natatakbo namin is 553 kilometers from Manila, mga 78 kilometers pa bago makarating ng Matnog. Good morning. Hey yo man, pull over. Hey yo man, pull over. Yeah. Put a pocket in the pool. Hey yo man, pull over. Yeah. Supersonic drone should hit you in just a few seconds. The supersonic drone should hit you in just a few seconds. The supersonic drone should hit you in just a few seconds. The supersonic drone should hit you in
Lutang lang. Ano? Hindi pa kagad makagawa. Saan mo ka ng Jisoo? Tatalo na kasi ito. Bye, Luzon! Dito na kami sa Allen Summer. 7:30 p.m. na nakarating
Ito na ulit yung sa barko papunta Mindanao. Papunta kami ng 3 AM bago makasakay ulit. So, biyahe kami ng 6 hours dito sa barko papunta Mindanao. Then after noon, pag nasa Mindanao na kami, mga ano ulit, siguro isang araw ulit na biyahe by land punta sa Davao. I fall down just to give you a thrill. Prop me up with another pill. If I should fail, if
namin. Ito yung first day na natapos yung trabaho namin. Pagmamaneho. After 6 days of travel. Boss Denjo! Yung first nakain namin na wala na kaming iniintindi. Nakatapos na kami sa trabaho namin. Isa rin ako, kay Candy. Matikman ko. Ano to? Durian. Durian Yema, durian ano, lumpia. Yema. Pwede ba sa aeroplano yan? Walang amoy yan. Durian Yema. Lumpia. Ayan. Mangustin Hopia. Ilang araw tinatagal na to, Kuya? Ilang araw tinatagal? Ito? Apo. Isang bulan. Isang buwan? Oo. Bago na yan. Hindi masira? Ito, durian macaroons. Durian Yema. Ay. Ito, fresh durian. Hello po. Mangustin. Pero pa bang ano? Is candy daw? Nilong daw, nilong. Ayan, yakan na tayo is candy. Di meron dito pre, mga ano lang, tingi-tingi. Mga tingi-tingi lang. Yung pasalubong. Ito, ano to? Ano to? Guwapo ah. Alam mong ano Hindi ka nagmahal. Pokemon. Oh. Ano ba to? Kinakain ba to? Parang yung may buto sa atin. Tawag to. May butong... Ay, Akala ko kasoy. Kasoy, ayo. O kasoy nga. Hindi. Hindi pala kasoy ito. Oy, nakatog ako, buti makinis. Lolo mo, nauna na sa hotel. Ha? Kanin tulog? Oo. Frozen durian. 7 ganyan. Yan. Kailangan yan. Bukas tayo kakanahan yan. Dahil bukas pa tayo pa-flight eh. Bukas na. 7 ganyan ano. Okay, bukas. Pitong ganyan. Marami pa ng bukas ano. kuya. Marami pa. Hindi, iwanan ko lang kayo. Yan, ganun kasi oh. Kaysa doon magpubukas na kasama balat. Magkano ba isang ano? Kuya, ito yung sa'yo. Bali 6,000 to. Tapos kaya tigta 3,000 muna. Bibigay ko sa inyo mamaya yung kulang niya. Dennis. Ito sa'yo. Thank you, boss. Pag uwi natin ng Luzon, titipan ko pa kayo. Yun. Thank you, boss. Ganun sana. Thank you. Boss. Bakit ganun ba sa mga na isa? Pag bili na ko yun, ano pa nga naman ng piso yun? Ano mo? Ito po yung ano ni Kubuloy. Sarado po yan. Sarado na po yan. Close nila kasi may warrant siya eh. Sarado na po. Ano po yan? Mga tao na yan. Yan, close yan. Guys, tingnan o! Hoy! Bye! Davao Airport.
Davao Airport. Magkitay kami hanggang tomorrow. Ito pare, bilhin mo. Malasa kabanatuan yan. Ito, masarap to. Malasa kabanatuan yan. Meron talaga? yan. Kung pwede ah. Bili mo. Eh, snack ko. Snack po. Yan. Malasa natin yan. Dito lang sa Davao meron niya, kaya yan ay pasalubong mo. Wala sa atin yan. Dito na sa Mindanao. Ito is na ko niya. 15 lang. Mura. 50 pesos. Cheapest price. Mura dito. Mura dito. It's not. Ayan. Sino? 15, pwede. Pwede. Baka sabihin ni tatay. Yeah, ikat yan. Gobyerno pa yan. Gobyerno pa yan. Wala tong sipo kayo na. Wala. Good evening.
Excuse, 18C. Sir, just follow the number above you. Magkakasunod yung number. Thank you. Once again, we request everyone to kindly safeguard all loose items, especially hard objects, such as flash, tumblers, and electronic devices inside your baggage before stowing it in the overhead bin. Hello everyone, we have just landed at the Ninoy Aquino International Airport. Cebu Pacific Air welcomes you to Manila. We are now taxiing towards Terminal 3 for your For safety and comfort, please remain seated with your seatbelts fastened and let the captain turn the fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to ensure that you did not leave your personal belongings behind. Be cautious in opening the overhead bins as heavy items can strain the flight. Mangyari po lamang na manatiling nakaupo at hintayin matagal ang ilaw sa fasten seatbelt sign bago kayo para po dahil sinabi ipaalam sa inyo ng paggamit mga palikuran sa mga sandaling ito ay may higpit na pinagpapawal. On behalf of your entire Cebu Pacific team headed by your flight deck crew, Captain Faustino, and First Officer Ragragio, together with your cabin crew, thank you for making Cebu Pacific a part of your important moments. It was truly a pleasure having you on board, and we do hope to fly you to more fun in the future. Once again, thank you everyone. Tapos automatic sa driver.
Pasok ka ng Terminal 3. Pasok ka ng Terminal 3. Tagal natin binigyan. Sa kalahating oras ng pala yun. Transfer tayo. Transfer tayo. Tayo ng ano. Mactan, Cebu. Ako na pala.